Hello sa lahat, Gerard here sa isa na namang video on taxation. So in 2026, nilabas ang Revenue Memorandum Circular number 47-2026. Layunin nito na mas pasimplihin ang closure at cancellation ng business registration with the BIR. Ang common na nangyayari po kasi ay nalulugi ang business at bigla na lang itong isasara nang walang abiso sa BIR. May issue po dito at pag-uusapan po natin mamaya. Ang announcement sa updated process ng closure at cancellation ng business registration with the BIR ay ayon sa Revenue Memorandum Circular number 47-2026. Covered po dito ang mga individuals tulad ng sole proprietorship, self-employed, online sellers at mga kumikita sa mga digital platforms. For non-individuals naman tulad ng corporations, partnership, association, cooperatives. And also mga businesses based sa classification ng Ease of Paying Taxes Act, micro, small, medium at large taxpayers covered sa RMC 47-2026. Para sa ating documentary requirements for closure at cancellation ng business registration with the BIR, make sure po na complied ito para smooth po ang process. Ang ating requirements ay una, duly filled up na BIR Form 1905 in 2 copies. Sa pag-fill up, markahan po natin sa form under purposes ang closure of business. Kasama din po ang list of ending inventory of goods and supplies, including sa list ay capital goods kung meron. Next ay mga hindi po nagamit na invoices at supplementary documents tulad ng vouchers, resibo, purchase orders at iba pa. Fourth ay original BIR notices and permits tulad ng COR, ATP, notice to issue invoice at iba pa. Take note din po na kahit non-VAT po yung taxpayer, may mga instances na hingin pa rin po ng BIR ang list of ending inventory for goods and supplies. I-ready na lang po natin yan kung sakaling hahanapin sa inyo kung micro taxpayer. Para naman po sa ating authorized representative kung sila po ang magpa-process ng closure at cancellation ng registration with the BIR, may mga additional requirements po in addition dun sa mga nabanggit ko po kanina. For individuals, dapat may dala silang special power of attorney and photocopy of government-issued ID ng representative and taxpayer. Dapat din pong may specimen signature ang taxpayer at representative. While for non-individuals na foreclosure, magdala sila ng notarized board resolution or any equivalent document at government-issued IDs at specimen signatures. Then, para naman po sa closure related sa estate tax, death certificate, and other estate tax-related na documents. Para hindi tayo mabigyan ng open case with the BIR, emphasize ko po na i-file po natin lahat ng ating mga returns bago natin i-formally close ang ating business operation. Iwasan po natin ang basta-basta i-close ang business na walang abiso with the BIR. Mag-file ng lahat or short-term tax return covering the taxable year up to the date of closure. Siyempre, bayaran ang any corresponding taxes related sa mga returns na ipa-file. Reminders din po na kahit wala po tayong business operations or activity sa covered period, mag-file pa rin po tayo ng ating returns at magbayad ng ating corresponding taxes. In terms naman po sa ating pag-submit ng ating documentary requirements, pwede po via online gamit ang email address ng Revenue District Office na may jurisdiction sa business. Pwede din po sa Taxpayer Registration Related Applications or TRRA na portal. And possible din po mag-submit sa Online Registration and Update System or ORUS. Kung manual submission naman po sa Revenue District Office, hanapin na lang po natin ang Officer of the Day para mag-passes and i-submit sa Authorized Revenue District Officer. So after submission ng ating complete requirements with the BIR, expect po natin na ang ating business ay magiging deregistered na status. Kapag successful po ang ating submission ng ating complete requirements either via online or manual, expect po natin na bibigay na sa atin ang ating tax clearance. Good news naman po sa mga qualified taxpayers tulad ng micro taxpayers na may less than 3 million pesos na gross sales or taxpayers na may gross assets na less than 8 million pesos during retirement ng business.
Dahil basta wala tayong open case, ayon sa BIR, 3 days po at may issue na po ang tax clearance upon submission ng complete requirements. Depende na lamang po sa volume ng transaction ng Revenue District Office. Pero per BIR announcement, 3 days po ang processing ng ating tax clearance. So patience na lamang po or mag-follow up na lang tayo sa Revenue District Office kung may delays. Ang importante ay nakapag-submit na tayo ng formal na application para hindi na po tayo mapatawan ng penalties at open cases. Conversely, kung meron pong open case, existing na letter of authority, more than 3 million na gross sales, at more than 8 million ang assets upon retirement of business, subject na po tayo sa mandatory tax audit. And that's it. So kung officially approved na po ang ating application with the BIR, ang status po ng business ay magiging officially closed. For non-individuals naman po, kung officially closed na rin po sila, ika-cancel na rin po ang tax identification number ng business. So let me know what you think about Revenue Memorandum Circular Number 47-2026. Kung may questions po kayo or kung may nakalimutan po akong banggitin, please post them sa comment section natin. Maraming salamat kung nakarating po kayo sa portion ng video na ito. Nais ko rin po kayong invite para mag-join ng ating channel membership. Ang mga members ay may priority sa pagsagot at assist sa mga tax questions nila. Meron din po silang access to members-only na videos. So this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.